Magandang araw na muli mga boss. Pag ang nararamdaman mo, parang pumipitik yung idol mo, yung barabang naka-steady ka sa 800, biglang gagalaw siya. Isa sa pwedeng panggalingan nun mga boss ay itong fuel filter mo. Pwedeng marumi na ito o kaya pwedeng meron siyang tubig. Kung kulang ka sa budget mga boss, pwede mo yan linisan kung okay pa siya. Pero pag talagang marumi na, for replacement na talaga yan. Sa pagtanggal naman ito mga boss, madali lang. Gagamit ka dyan ng plier. Meron yung clamp dalawa sa fuel hose. Tatanggalin mo lang yon. Tapos gagamit ka ng number 12 na box wrench para matanggal mo itong dalawang bolt dito sa fuel filter pump mo. Kung ganito yung sasakyan nyo at gusto nyo kayo na magpalit ng fuel filter, madali lang naman yan mga boss. Gagamit ka lang dyan ng box wrench na number 12. Meron yan dalawang bolt na tatanggalin mo. Tapos gagamit ka ng plier para sa fuel hose kasi nakaklamp yun. Halimbawa, natanggal mo na siya sa fuel hose. Natanggal mo na rin yung dalawang bolt, inangat mo. Meron yang socket wire mga boss. I-press mo lang yung socket wire nitong fuel filter mo. Bibitaw na yan. Kita nyo, tanggal ka agad, di ba? Kung hindi mo kayang pihitin ang kamay, pwede kang gumamit ng yabi tubo para dito sa sensor niya. Kailangan mong tanggalin yung sensor nito kasi ililipat mo yan sa bagong fuel filter. Nakita niyo naman mga boss, di ba? Simple lang naman pagtanggal ng sensor niya. Pag naluwag mo, pipihitin mo lang. Tapos dito naman sa fuel filter, gagamit ka siyempre ng fuel filter wrench dyan. Pwede pantagal ng oil filter, pwede yun mga boss ha. Actually, yung ginagamit ko, pang oil filter din yan eh. Diyan naman mga boss, pagtanggal niyan, hindi naman gano'ng matigas yan. Medyo may diskarte ka lang dapat para maluwagan mo siya agad. Pero kung may gato ka, di mas mabuti. Pag naluwagan mo na, o pwede mo na siyang kamayin, di ba? Mas mabilis. Tapos dito naman sa sensor niya, meron niyang o-ring or gasket. Punasan mo yan mga boss, bago mo ilagay yung bagong o-ring. Kailangan kasi malinis yan pag nilagyan mo ng bagong o-ring. Ganon din yung pinaka-pump niya. Pwede mong hanginan yon. Pero wag naman sobrang lakas. Minsan nga pag nasa kalye talaga ako, hinihipan ko lang yan eh. Okay na eh. Pero ang ginagawa ko dyan, dinadala ko sa gas station. Doon ko siya inahanginan. Mahalaga kasi pag binalik mo yan, dapat malinis siya. At ito na yung bagong fuel filter. Bago ko ilapat yung fuel pump niya mga boss, pinahiran ko ng kaunting diesel yung o-ring ng fuel filter para hindi siya ma-damage. Kasi pwedeng pag naghigpit ka dito sa fuel filter tsaka dito sa fuel pump, pwedeng pumilipit yung o-ring at magkaroon siya ng leak. Sa paghigpit naman mga boss, pwedeng kamayin nyo na lang kung kaya naman ng lakas nyo. Pero kung hindi naman, gamitin nyo yung fuel filter wrench nyo para sigurado na hindi siya magkaroon ng leak. Pag okay na, ilagay nyo na yung o-ring dito sa fuel filter sensor nyo. Tsakahan nyo ngayon, ilagay dito sa fuel filter nyo itong sensor. Sa paghigpit niyan mga boss, pwedeng kamayin nyo na yan. Pero kung hindi pa rin talaga kaya, gamit ka ulit ng yabi tubo. Lagi nyo tatandaan, doon ako sa hindi kayo mahihirapan. At pag okay na mga boss, o pwede nyo nang ibalik sa dati niyang position. Siyempre, ilagay nyo na yung dalawang bolt na number 12. Alam nyo yung pinaka the best pag naglagay ka ng tornilyo, kamayin mo muna, ipakapit mo sa thread para sigurado na hindi ka makalos thread. Tapos itong socket wire niya, huwag mo kalimutang hindi ikabit yan mga boss. Itutusok mo lang naman yan, maglalak na yan. At dahil na ipakapit mo na yung dalawang bolt na number 12 dito sa fuel pump, o gumamit ka ng box wrench para mahigpitan mo na yan ng tuluyan. Yan boss, importante na mahigpit yung dalawang bolt dyan kasi may vibration dyan sa makina. Pwedeng lumuwag yan at matanggal. Magkaroon ka pa ng problema sa kalye. Imbis na nakatipid ka sa paggawa mo, madadali ka dun. At pag okay na, pwede mo na ngayon ilagay itong isang fuel hose mo. Yan yung galing sa tangke. Siguraduhin mong nailagay mo yung clamp ng maayos. Tapos magbi-bleed na tayo kasi mag-aalis tayo ng hangin dito sa fuel filter mo. Ang diskarte naman dyan mga boss, ipapump mo yan. Pag buo na yung diesel na lumalabas at wala na siyang hangin sa palagay mo, talagang diesel na, buong diesel na sa nakita mo, di ba? O pwede mo nang ilagay yung isa pang fuel hose. Kasi pag buo na yung diesel na lumalabas, ibig sabihin wala nang hangin yan mga boss. At para sigurado ka, pag nailagay mo yung fuel hose, ipump mo siya ulit. Pag okay na talaga, tumigas na siya, o ilagay mo na yung clamp dito sa fuel hose mo. O di ba ganun lang, pwede na natin ngayong i-start. O di ba, simple lang at kayang-kaya niyong gawin. Kaya kung ganito yung sasakyan niyo at meron kayong time para magpalit, subukan niyo mga boss. Muli mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea kahit maliit lang. At huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!